Ay! Grabe ito. Grabe ito. Totoo to ah! Mm. Duterte allies. Mm. Duterte allies false in Senate race. False Asia. Eh ano yung pinag naririnig kong napakalakas nila? Eh ano po yung nalalaman ng mga OTAP oh, vloggers na eh, Duterte ang sinisigaw ng sambayan ng Pilipino. Eh bakit pabagsak po ng pabagsak ang kanilang rating? Oh. Isa-isahin po natin mga boss ha. Oh. Rodrigo Duterte. Rank 5. Oh. Ah hindi. Galing siya ng rank 3. Ngayon eh rank 5 na siya. No? 47.7% nung Marso. At nung June, eh, bumagsak po sa 38.7%, mga kababayan. Si Bungo, hmm, na napakadami kahit sandamakmak na ang tarpulin sa Pilipinas at kahit madami na ding uh, palugaw, <laughs> bumagsak pa din po ang ranggo from rank 4. Eh ngayon po, rank 6 na lang po sa Senado, sa ano, kumbaga sa survey nung March 44.2% ang kanyang uh, porsyento bumaba nung June no naging 36.6% na lang hindi kinakaya nung lugaw ha hindi kinakaya nung tarpulin tarpulin at hindi kinaya nung sinabi niya kay Trillanes na tamad si Trillanes wala walang nagawa iyon pabagsak po eh oh oh sinabihan niya nang tamad si Trillanes <laughs> tapos parang yung yung ratings na gustong patakbuhin po si dating Senador Trillanes sa Senador. Pagiging Senado, ah, pagiging Senador, eh paangat po ng paangat, siya pababa ng pababa. Ang lakas, mag, ang lakas ng loob na magsabing tamad si Trillanes, samantalang siya, isa lang yung nagawa. Malasakit. Hmm. Bato de la Rosa, down from rank 7, naging rank 11. Ano? No March, 33.2% ang kanyang porsyento. Nung no June, oh, naging 31.3 na. Bumababa po talaga. At hanggang sa ngayon po, mga kababayan, yung dalawang magkapatid na Duterte, ay eh, wala pa din po. Si Baste Duterte at si Pulong Duterte. Hindi pa din po nakakashoot sa labing dalawa o sa top 12 ng mga survey po, mga kababayan. Eh, ano yung sinasabi ninyo? Sino pa? Si Vic Rodriguez. Wala pa din. Oh. Vic Rodriguez. <laughs> ah. Halos lahat na lang mautog kasama si Vic Rodriguez hanggang ngayon. Wala pa din. Sino pa? Hmm. Yung sumasama sa mga mautog. Si, si Harry Roque. Wala. Pabulusok po. Pababa. Mga kababayan. Itong mga ito. No? Kaya nga minsan matatawa ka kapag mga otap vlogger sinasabi. Lakas-lakas po. Ano? Ang dami pong sumasama sa, ano, um, ang dami pong sumasama sa mautog namin. Di ho ba, mga kababayan? Anyway, ipinakita ko lang naman sa inyo yan. Hmm. Pero wala talaga eh. Wala. Malabo. Pero siyempre, hindi naman puporkit, um, hindi naman puporkit um, ganyan na yung kanilang mga ranggo, mga kababayan eh nandiyan na yan. Mabagay, hindi nabababa. Posible pa din tumaas, posible pa din bumaba. At ang pinaka-ending nito, mga kababayan, eh pag-umpisa po ng election, pag-umpisa na po ng botohan, pag nagbilangan na po, doon natin malalaman kung sino talaga. Pero sabi nga, madaming nakapansin, kapag ka itong um, 2025 election, eh hindi mga nakapasok itong mga ito. Ibig sabihin, yung 2028 na election, suntok sa bato na lang po yun, mga bossing. Suntok sa bato na lang. Eh. Kung ngayon pa lang, eh, hindi na sila kilik Eh. Ano pa kaya yung mas mataas na, na posisyon sa gobyerno? Kung ito pa lang po, mga alipores pa lang po sa Senado. Eh. Hindi na tinatangkilik. Ayaw na ng taong bayan. What more kung presidente o vice-presidente pa po yan? Di ba? Sabi ni Alpa Nonan, my goodness nag-comment ako sa live nila sa maisog. Gigisahin daw ako bago isa ako. <laughs> Grabe ano? Yung mga komento nila, yung mga sasabihin nila sa iyo, eh gusto nila tegihin ka. Akala mo naman talagang mga matatapang. Oo. Oh. Nakala mo naman talaga mga papalag eh. Mga keyboard warrior lang yan, alpanunan. Huwag kang mag-alala dyan sa mga yan. Keyboard warrior lang yan, mga yan. Anyway, dumako tayo. Dito, ano ba yung pangalawa natin topic? Random lang tayo, mga kababayan, ha? Ah. Random lang po, oh. Robin Padilla naman tayo. Matalino si Robin Padilla! Hanga talaga ako kay Binoy. <laughs> ano? Simula nang naupo sa Senado itong si Robin Padilla, mga kababayan, kung ano-ano na po yung suggestion niya. Kung ano-ano na po ang mga gustong mangyari. Kaso kapag yung panayaman na po, yung pag-uusap na, may mga debate nang nangyayari doon sa uh, Senado, eh tahimik na po si Robin Padilla. Mas masarap pong nakikinig habang kumakain habang yung dalawang senador na si 10K, Boy 10K at si Nancy Binay ay eh nagde-debate. Naging masaya po siya doon. Parang ano lang ano, nanonood ng Netflix. Pumaka, tsumitsitsa, oh. Habang nakikinig. Ano po ang sabi ni Binoy, mga kababayan? Robin Padilla wants to expand current number of senators to 54. Bakit kaya? Ano kaya ang naisip ni Robin Padilla, mga kababayan? Ano sa tingin niyo dahilan niya bakit gusto niyang dumame yung senador? Eh kung ayat e, ito nga 24, hindi na sila magkanda diyan eh. Eto. eto nga kung 24 eh sa 24 hindi na siya makapagsalita eh. Ano? Bakit kaya ano kaya ang iniisip ni Robin Padilla, mga bossing? Ano sa tingin niyo? Ako ang nakikita ko dito. Ano? Wala silang laban sa se, uh, sa Congress eh. No? Ang Congress mga, mga kababayan, halos ganyan lang din po ang numero. Halos pantay. Kaso po, ang buong Congress, hindi naman natin sasabihin buong Congress, pero majority po ng Congress mga kababayan ay eh, nakasuporta po sa gobyerno. Dito po sa Senado mga bossing, Si sila-sila lang po. No? Eh, lag, lag ang mga tuka nila. Hindi sila makapagsalita, mga kababayan. Eh, paano ba naman kung ang eh, mga ide nito? Eh, yung dating administrasyon, madaming tasbo, mga bossing eh. Madaming butas. Madami pong palya. Kung sa...